Hi, magandang hapon po sa inyo. At meron po tayong dumating na box from USA. Ito po siya. Ito po, apat na. Isa, dalawa, tatlo, apat. Unbox po natin mamaya. Unboxing po tayo maya-maya. At magpapasalamat tayo sa sponsor. Itong mga sponsors na to, they were excited na makatulong para sa mga street kids. Gagawin po natin to para ito na po. Maraming salamat po dito sa sponsor nyo. Dito po na mga gift ninyo para sa street kids po. Batang Lansangan po. Makakarating po ito.
At thank you po. Sana po huwag kayong magsasawa. Salamat po ng marami. Ito po, bubuksan ko na po. Ito na po, bubuksan ko na po. Salamat po ng marami. Yun. Tapos na. Ayan. So, tingnan natin. Opo. Ayun, dami. Dami. Ma'am, thank you po, ma'am. Salamat. Ayan, dami. Wow! Hanggang ilalim pala. Galing. Thank you. Grabe. Tingnan natin pa. Ganun, ang dami oh. Marami. Marami matutubang mga bata nito. Okay. Thank you. Magandang hapon po, Ma'am Frances Arcadio. Thank you so much po sa gift for the homeless kids or street kids. Thank you so much for this gift. Thank you. Ang ganda. Okay, meron po tayong mga additional na goods from donors or sponsors po. Ito po. Ito po yan. Yan, napakarami po niyan. Ito mga group of students po ito. Classmates po ng anak ko na si Tini. Yung kabatch niya. Then, nag-gathered po sila. Nag-contribute po sila yung group of students. Yung po, before, nung kabatch ng anak ko na si Chini. Yan po, ito po yung mga dinonate po nila, ni-sponsor po nila for the kids po. Kaya marami pong masisiyahan dito. Mga kids po na nag-overstay sa lansangan. Ibibigay po natin ito, very excited na po ako. Lulu. Magandang umaga o tanghali sa inyong lahat. Ito po si JB, the boy camper po. Meron po akong mga shoutout po ngayon. Uunahin ko na po ito, shoutout ko. So, thankful po ako sa mga tao ito. Pasalamat talaga ako rito. Nagpapasalamat sa supporter nila. Una po si Jocelyn JBelo at Salva Core at ang kanilang mga anak. Una po si sandali po si Jodor. Ayan. Si Balin. Hello Jodor and Balin. Si JB at saka si Sam. Okay, salamat po sa mga anak. Kaya si Jodor, si Balin, si JB, si Sam. Ito yung mga apo nila. Apo ni Jocelyn at saka ni Salva. Si JJ, si
si Jaden, si Jojo, at saka si Malakay. Yan po yung mga apos. Yan po, si JJ, si Jaden, si Jojo, at si Malakay. Hello Malakay! Hello! And then, thank you so much po sa inyo, lahat po sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Sana wag po kayong magsasawa. Thank you so much. Thank you for your goodness. And then, si ito, isa sa mga supporter na to, nag-sponsor isa sa mga nag-sponsor to, napakabait na bata ito. Si Desire yan. Yun. Desire, thank you so much. Si Francis Arcadio. Sir, thank you so much po. Babae pala to, si Ma'am Francis Arcadio po. Thank you so much po. At si May Balyanan. May, thank you so much. Desire, thank you so much. Si Joji. Si Joji Dote. Thank you so much, Joji. Georgie ba? Joji? Georgie? Joji. Joji, thank you so much sa support. Thank you. At saka si Merla. Sino to? Merla Nugas. Merla Nugas, thank you so much po. At saka si Paul Andrew Stanislaw. Paul, thank you so much po. Yan. And then si John Carl San Pedro. Thank you so much guys. Thank you very much po. Ito po sila Yan po ang mga pangalan nila. Thank you so much. Thank you very much po. And have a nice day po. Thank you po. Kindly comment po for this coming shoutouts po natin. Kindly comment lang po. Thank you so much po. Have a nice day.